Hello, good morning mga ka-magic. Ayan, today's vlog natin. Ayan, at kasama na naman natin si Greg Balloons. Ayan, maggagawa kami ng TikTok team birthday. Ayan, ayan yung mga nagawa na namin. So ayan, nakapaglobo na si Greg. At ilalagay na yan doon. Abangan nyo yung magiging hitsura niya. TikTok design. Kaso, neon siya. Light lang siya, light color, light. Hindi yung mga dark black. Ayan, parang baby TikTok ang mangyayari nito. Ayan, guys, abangan nyo. Let's start, magkabit na kami.
Take you.